Hi guys! Welcome po sa aking channel. So, gagawa po tayo ng Dalgona Coffee with Oreo. Why not, diba? So, ito po yung kailangan natin. Coffee, sugar, Oreo, and milk. So, kung bago po kayo sa aking channel, subscribe muna po kayo ha. Okay. So, ayan. Kuha muna tayo ng bowl. So, sa bowl, maglalagay tayo ng 1 tablespoon of coffee. Yan. 1 tablespoon of coffee. Tapos, maglalagay din tayo ng 1 tablespoon of sugar. So, guys, depende naman sa inyo kung gusto nyo ng mas matamis. Pwede nyo namang dagdagan ng 2 to 3 tablespoons. Pero, sa akin, okay na to. 1 tablespoon lang. So, ayan. Tapos, maglagay din pala tayo ng 1 tablespoon of water. So, yan. Haluin lang po natin yan. So, kung may whisk kayo sa bahay, mas maganda pong yan ang gamitin nyo. Pero kung talagang wala po kayong whisk, pwede naman kayong gumamit ng spoon or ng sandok para mahalo nyo yung ating mixture. So, haluin lang po natin yan hanggang sa lumapot po siya at mag-lighten yung color. So, para na rin tong exercise, mga beshi. So, yan, haluin natin. Yan. Halo lang ng halo. Nakakapagod to, pero worth it naman pagtapos. Yan. Pero kung may mixture, meron namang mixture tuloy, sorry. Kung meron naman po kayong ayan. Kung meron naman po kayong hand mixer, so yun, nakalimutan ko lang kung anong tawag doon, pero hand mixer po. Kung meron naman kayong hand mixer, mas maganda para mas mabilis po siya. Pero kung wala, pagtiyagaan nyo na lang to. Yan. So medyo malapot na siya. Tiyaga lang po. Kailangan natin ng tiyaga sa buhay para umasensyo tayo. So, sa mga bago dyan na nag-like ng aking video, nakapunta ngayon sa aking channel, subscribe lang po. So, yan. Yan. Halo lang ng halo. Actually, nakakapagod talaga to kung ito lang ang gamit nyo. Pero, kaya yan. Sige lang. Yan. Ayan, naglalighten na po yung color ng ating mixture. So, hintay lang po natin na lumapot. Yan. Halo lang ng halo. Actually, masakit sa kamay. Pero, sige lang. Sige lang. Yan. Haluin lang natin. Yan, haluin lang natin. Pwede na po yan. Pero kung yan po, kita nyo naman sobrang thick na yung ating coffee mixture. Yan. So, handa na po tayo ng baso. Set aside muna natin to. So, sa baso. So, baso lang po yung ginamit ko kasi
unlike sa ibang mga kita nating video, no, gamit nila mga tasa. So ako gusto ko baso naman para maiba naman, di ba? So lagyan natin ng ice. Lagyan natin ng ice, and then yung milk natin. So lalagyan lang natin ng milk. So ako guys, gusto ko kasi konti lang yung Oreo na ilalagay ko. So kinrush ko na yung ating Oreo kanina. Ilalagay natin dito sa ating milk. Yan. So nasa inyo naman yan guys, kung gusto niyo mas marami or punuin pa yan, pwede naman. Depende na lang sa panlasa nyo. So yan. So yan, para sa akin okay na yan. And then maglalagay na po tayo ng ating kaninang coffee mixture, no? Yan. So guys, pwede nyo naman kayong maglagay ng chocolate chips sa ibabaw, or champola, or pwede kayong maglagay ng stick off, for this time, ididip nyo dyan. Pwede namang chocolate, anything na sweet. Tingin ko naman perfect naman yan for our Dalgona Coffee with Oreo. Yan. Thank you guys. See you on my next vlog.